So, welcome back to my YouTube channel mga kaibikers, -e mga kaibike -e So, ngayon pag-usapan naman natin yung about sa harness Sa sinasabi nilang universal harness So, gusto ko lang to i-share tong mga kaibike -e yung harness na to Para kahit pa paano is makatulong naman po ako sa inyo So, gusto ko lang ibahagi to din sa inyo Para kahit pa paano eh pagka nagpalit po tayo ng harness sa ating e-bike so kung mag upgrade po tayo ng e-bike natin na gawin nating 12 volts lahat ng mga accessories natin sa e-bike so baka po ito na po yung maitutulong ko sa inyo about po sa universal harness so ngayon mga ka e-bike itong video na to is para po sa inyo para kahit papano uh, matuto po tayo sa pagwawiring dun lang po sa mga hindi pa po familiar sa pagwawiring ng e-bike dun sa harness natin bago ka lang sa aking YouTube channel, so don't forget to subscribe and like. So kung may katanungan din po kayo about dito sa harness, so pwede po kayo mag-comment sa aking comment section po. So yan lang po, salamat po. So ngayon magsisimula na tayo mga kaibike. -e so ito yung sinasabi nila na universal harness. So gusto ko lang to i-share talaga to sa inyo yung harness na to para kahit papano eh, may matutulong naman po ako sa inyo so yan ito po yung tinatawag nila na universal harness so yan may makikita naman kayong sobra dyan kung hindi pala familiar sa inyo yung mga mga kaibike -e yung universal harness so ngayon baka ito na yung pagkakataon na ma-share ko sa inyo yung lahat po ng konektor po nito yung sa socket nya simula po doon sa harap hanggang sa gitna papunta doon sa dulo po doon sa pinakalikod ng ating e-bike so ngayon mga ka e -bike. so kung may mabili po kayong ano na harness po na universal harness So, kung mapapansin nyo po, ang harness po is open pa yung ano nya, yung PVC plastic nya, PVC hose, tawagin. So, hanggang dito. So, yan, open pa siya Hanggang doon sa pinaka, ano nya, sa taillight po. So, ang gawin natin muna mga kay e-bike, bago natin to ikapit sa ating e-bike. So, electrical tape muna natin siya paikutan natin siya ng electrical tape simula dito sa harapan ng harness natin hanggang doon sa likod ng harness natin hanggang doon sa dulo para iwas ano lang tayo iwas tinatawag na shorted po pag nabasa yung harness natin so electrical tape lang natin so ngayon mga kaibay magsisimula tayo dito sa harapan ng harness natin. So, dito po. So, kung mapapansin nyo po, dito sa harap nat ng harness natin is maraming mga connector, mga socket. So, ngayon po, ituturo ko po sa inyo to kung para po saan yung mga connector na to. So, isa-isahin ko siya. Lahat ng mga connector na to kung para po saan pa. Para saan ba yung connector na to kung saan natin itatap yung connector yung mga sakit po. So, uunahin natin mga -e bike dito sa harap. So, uunahin natin sa ano mga -e bike yung connector ng speedometer natin. So, ang connector po ng speedometer natin mga -e bike so may makikita kayo doon na anim na wire. Yung sakit niya po is ang butas niya is anim. So, ito yung tinatawag ng mill mill socket so ang nakalagay po kasi doon sa speedometer natin mga kaibike -e sa positive negative doon sa speed natin tapos yung sa high and low tapos yung sa cluster po natin sa dalawa yung wire na to so dito nyo naman isasaksak yung sa speedometer natin mga kay bike so mapapansin nyo yan ha, ha po yung butas ng socket mil po yung socket so pupunta naman tayo doon sa ano nya handle switch nya Doon sa throttle natin sa may left and right so ang kaliwa po natin na throttle po na switch so ito po siya yan. So mapapansin nyo yan is may kulay gray siya na nakalaylay siya. So ito po yung sa kaliwa natin. So ngayon may ipapakita ako na ano na standard po yung ano nito, yung yung sakit nya po sa throttle po. So yung throttle ko po kasi is waterproof. So ito po siya. So ito mga kaibike. -e so ang kagandahan lang kasi dito sa waterproof kay mga kaibike. -e pag yung ano natin, yung plaster po natin is wala siyang hazard. So ito po, pag sinalpak niyo po tong waterproof na to, so automatic na talaga siya nang magkakaroon ng hazard. So ito yung hazard niya. So yan automatic na po yan so wala na kayong babaguhin dito sa wiring nito so standard na rin sya so ang pagkakabit nyan ito po yung sa kaliwa natin ha ah. sa left side ng ano natin ng throttle so ang pagkakabit nyan mga kai-bike, -e so ganito sya so so wala na kayong babaguhin dito yun ang kagandahan dito sa ano na to, sa throttle switch na to So, kaya ang sa akin lang ha, pagka waterproof kasi, so ang gaganda lang kasi dito, iwas ano siya sa basa. So, kung iwawas natin yung ano natin, yung e-bike, ililinisin natin yung e-bike natin. So, yan, hindi siya papasokin basta ng tubig kasi naka silicon siya. So, yan ang kagandahan kasi dito sa mga outlet ng waterproof tapos yung pinaka loob niya, may ano siya may pinaka nakatakip doon sa loob para sa mga switch niya iwas pa sa siya sa loob so yan ito lang po yung ikakabit natin so sa left side to mga kaibay ka so makikita nyo yan yung ganitong harness kung hindi kayo masyadong familiar sa harness na to So kung sakaling makabili kayo ng harness na ganito na universal na tinatawag nila. So tandaan niyo na lang po. Ito yung yung anim na butas na to, ito yung sa ano natin sa speedometer natin. So tapos na tayo dito. So dito tayo sa kaliwa ng handle ano natin, handle throttle natin sa switch natin. So yan. So, may mapapansin kayong wire na yan. So, sa kaliwa po yan. Dito nyo isasaksak yung sakit ng sa throttle nyo. Sa kaliwa. So, ito naman yung sobra na to. So, siguro ito yun sa may pinya. So, hindi ko lang alam kung anong pito pi eh. So, ito yon So, yan lang naman ang ano dito. Yung wiring nito. Yung sa high end load nya tapos yung sa hazard laser, busina so ito yung connector nya so makikita nyo dito is ano bali ang butas nito is sham tapos may isang bakanti sya so yan ang kaganda nyan, so ganun din siya sa ano yun know, o, makikita kayong bakanti doon doon sa gitna so saktong sakto lang talaga siya mga kaibay so yan So ngayon mamaya ituturo ko naman to kung para saan to. So dadako naman tayo sa kanan. Sa right natin ng throttle. So ito naman yon So same lang yung ano nito ha. Ah, yung socket nito ha ah, dito ah. So bali siyam din yung ano nya butas. Pero ang pinaka wire nito is ano lima. Lima lang siya So may bakanti siyang apat. So, dito naman yung ano natin, yung mga pindutan ng pag nag-ilaw tayo. So, ito yon So, ito yung sa right natin mga ka -e bike So, nandito na yung ano natin. Ang kagadaan lang kasi dito, may ano nasa sa 1, 2, 3 nya. So, hindi na tayo bibili ng switch ng 1, 2, 3. Doon sa may speed natin. So, yan. Tapos, dito nyo naman yan, isasalpak. Yan. So, yan, makikita nyo, standard siya talaga, oh. So, saktong-sakto siya. So, wala na kayong babaguhin dito. So, gagana na talaga to. Gagana na lahat to. So, ito naman, may makikita kayong pula, yung red, black, saka green. So, ito naman yung ikakabit natin, itatap natin doon sa 1 2 3 ah sa ano natin sa may throttle natin. So yung throttle natin mga kay e bike, so ito 'yon. So 'yan, yung pinaka throttle gas natin para gumana yung para tumakbo yung motor natin. So sa naman natin 'to itatap. So dito naman 'yan. So may makikita kayo dito na yung wire na may mga puti. So 'yan. Mapapansin niyo 'yan yung white red, white black, saka white green. So dito naman natin 'yan. Ikakabit. kakabit. So standard din 'yan. 'Yon. 'Di ba? Ang kagandahan ng harness na 'to saka yung throttle. So match na match lagas siya. So 'yan, red siya, black sa gitna saka green. So wala na kayong babagoyin. Eh. So pagdating naman dito, dito mga bike, ito naman yung sa 1, 2, 3 natin so may kunting babaguhin lang tayo dito sa harness natin pagdating sa 1, 2, 3 so ito yon ang purpose nya yung 1, 2, 3 natin so dito naman natin yan ili itatap so yan may makikita kayong gray, black saka violet so ito naman yung sa speed natin sa 1, 2, 3 So, ito, pareho siyang female socket. So, babaguhin nyo na lang dito sa harness nyo. Mismong sa harness nyo. So, maghahanap kayo ng ganito na socket. Yung male siya. Palitan nyo na lang to mga ka e -bike. Tapos, dito nyo isasaksak yan. I-tatap sa 1, 2, 3 nya. So, ito yung ano nya, 1, 2, 3. Ito naman yung wire nya. So, yan. Ito yung ano nya sa 1, 2, 3 nya mga kaibay ka. So, kung tandaan nyo na lang kung ano yung tinap nyo dito sa throttle nyo saka sa 1, 2, 3. So, kailangan pagdating doon sa may connection na ng controller. So, kailangan same sya. So, wag sya magkabaliktad baka mamaya ito yung maikabit nyo sa throttle tapos ito yung sa ano na sa sa ano niyo sa speed nyo so baka hindi, hindi talaga gagana yon so yun lang tapos dar, dating naman tayo dito sa punta naman tayo dito mga kaibig sa ano so ito tapos na tayo dito dito sa wire na to So ito naman mga kaibike, may makikita kayong wire dito na ano, orange, black, saka light, light blue. So ito naman yung connector ng papunta sa ano natin sa flasher natin. So hindi ko lang matandaan kung saan yung ano dito eh. Kung saan yung yung right sa left. Eh. So, mapapansin nyo na lang yung kung ano, <coughs> pagka naisaksak nyo na dito. So, kung pagka placer nyo dito, pag na, pag ginanito nyo na, do sa may right. So, kung nandito yung nakasaksak, so, baliktad. So, pwede nyo na lang baliktarin yung mga kaibay. Hindi ko na kasi matandaan eh. So nakakalito din kasi minsan. So ito yung makikita nyo dito na wire na to. So ito naman yung dito nyo itatap yung placer nyo. Sa placer nyo to mga kaibay. Itong dalawa na to sa left and right. So pupunta na tayo dito sa kaliwa natin na throttle switch. So ito mga kaibay. Yung gray na to. Ito naman yung papunta sa relay natin para don sa placer natin. So, ang relay natin is a uh, 12 volts na siya. So, yan. Dito natin isasalpak yan. Yung relay. Tapos, kukuha tayo ng isang positive ng 12 volts. Papunta naman dito sa relay natin. So, ang sakit yun mga ka-e-bike is saktong-sakto lang yan dito. Yun ito may makikita kayong sakit ah. So dalawa kasi to. Dalawang sakit kasi to mga kaibike. So mama i-explain ko naman yun yung isang sakit na yun kung para saan naman yun. I-explain ko naman to kung para saan naman to. So kung bakit dalawa ang butas nito. So ito. Isa lang. So ito saktong lang to dito. So tamang tama lang yan dito. So hindi ko masyadong tanda yung kung saan yung positive negative ah pa yung positive nito yung pinaka supply ng kuryente niya so kung mapapansin niyo mga kaibike yung placer niyo is ah hindi sa nagbi-blink so baliktarin niyo na lang to so kung positive niyo yung nakakabit dun sa L so ito baliktarin niyo pa itap i isaksak niyo naman dito sa letter B So, ang ano kasi dito, may letra kasi siya, B sa L. So, hindi ko lang, hindi, hindi, ko na masyadong matandaan kasi. So, pasensya na kayo mga kaibay ka. So, yun lang ang advice ko sa inyo. Pagka once na nakita nyo yung laser laser nyo na hindi nagbiblink siya. So, ibig sabihin yung pag-connect nyo ng relay niya So, baliktad. So, baliktarin nyo na lang. So, kung ito nakakabit sa kanan. So, baliktarin nyo na lang. So, wala namang problema yan eh. Hindi naman masisira yan. So, ganito na lang gaw gaw ganito yung gawin nyo. So, balik ta na lang. Para yung placer natin is mag mag biblink siya. So, yan lang. Tapos na tayo dito sa placer. So, ang purpose pala nito mga kaiba, itong dalawang wire na to. Ito naman yung sa ano natin, sa may break natin. Doon sa taillight yung brake light natin na tinatawag. Sa brake light naman to. So may sensor. So yung brake kasi natin mga ka bike may sensor yon Yung doon sa may pagkanamireno tayo. So may sensor yon May wire yon doon na dalawa. Yung pula sa kaitim sa kabilat kan uh, kaliwat kanan yon so yung dalawang pula so dito nyo i eh, sa salpak naman yon so bilog naman yung ano nun e eh, yung sakit nun yung connector nyo. Yun. So, yung dalawang pula, dito nyo itatap dito sa wire na to. Tapos, yung dalawang itim naman sa left and right. So, dito nyo naman siya kulay na to na yellow green. So, dito nyo naman siya isa salpak yung kulay itim na sa sensor natin para umilaw yung brake sensor natin doon sa taillight natin. So ito mga ka e-bike is ah uh, sobra na to. So hindi pwede nyo naman tong gawan ng para kung anong gusto nyo. ano. So kasi sa akin hindi ko na to kinakabit. So wala na to. Hindi ko na to kinakabit pagka gumagawa ko ng e-bike o nagpapalit ako ng harness. So yan. So tapos na tayo dito ha, sa harap mga ka -e bike ah. So tandaan niyo ah. So ini sa isa ko na siya. Kung saan yung para saan yung sa kung saan yung mga sakit na yon. So pupunta naman tayo dito sa baba ng excuse. Pupunta naman tayo dito sa baba ng, ano natin dito sa harness natin. So dito lang siya banda. So ito may makikita kayo mga kay bike na wire na mahaba, yung kulay pink na to sa itim. So ito naman dito naman natin itatap yung busina natin. So ang busina natin mga kaibek tandaan niyo wala naman yang negative positive ah. So kahit magkabalik-balik tat naman yung pag saksak niyo dito sa busina na to. So gagana pa rin yan. So dito natin ilalagay yung busina natin sa wire na to, yung mahaba. So, dito na tayo mga kaibay ka sa ignition Ngayon mga kaibike, may makikita kayo doon sa ignition natin na <coughs> excuse. Yung ignition kasi natin, iba yung sakit noon. So kung may sakit tayo na ganito na nabili, so pwede 'yon. Yung ah, ah, siya na mataba, medyo mataba yung butas niya. So kung wala tayo noon So pwede tayo maghanap ng ano niya, yung socket na ganito. Kasi yung socket kasi to is uh, female na tatlo yung butas nun. So kailangan natin ng mill na tatlo ang butas. So ganito siya. So palitan lang natin to Palitan lang natin to ng uh, mill So yung do sa ignition natin, siguro female yun. Balita lang natin to. So, ito makikita nyo 'tong dalawang wire ito is sa ignition switch natin to. Ignition switch. So, dito naman, so dito na tayo ha, sa 12 volts natin sa ating e-bike. So, ito yung negative, ito yung 12 volts. Tapos ito yung positive. Ang purpose naman nito mga ka-e-bike para to sa converter natin. Para masupplyan ng converter natin yung harness natin na 12 volts. So kasi pagdating naman kasi dito, so kung may makikita kayong dilaw doon na potol, yan. So dito na yan. Ito na yan. Kasi pagdating dito, gubaga parang nagsasanga-sanga na yan. Nagsasanga-sanga na yan dito papunta sa 12 volts natin. So, yan. Ang 12 volts niya. Lahat ng pula na to. Yung maliliit na wire. So, bali, yung wire nito na pula is, uh, limang wire. So, yan. Yan ang, ano natin, supply na ng 12 volts. So, pagka nagkabit tayo ng converter, mga kaibay, tips ko lang sa inyo, huwag na natin babalik ta rin yung converter natin. So, ito yung converter natin ha. Ah. So, ang converter kasi natin, tapos yung harness natin, so, ano lang sya, standard sya sa socket, saka sa wiring. So, ang pagsalpak natin, yan. Makikita natin yan. Itong wire na to, saka ito, so, ito yung positive natin. Tapos, yung pula, ah, yung, yung pula na to, ito yung positive natin. Tapos, yung dilaw na to, itong dilaw sa gitna, tapos dilaw din galing sa converter natin na to, na kulay dilaw. So, ito naman yung positive na 12 volts. Tapos, ito, ito naman yung negative. Yan. Ito naman yung negative din na galing sa harness. Ito naman yung negative na galing sa converter. So, yan mga kaibike, tandaan nyo na lang. So, wag na natin babalik ta rin yung ating converter para hindi tayo, para hindi masira kasi kunting pagka once na binaliktad niya 'yan tapos biglang nag-click lang doon sa loob to o musok so wala na tapos na sira na 'yung converter natin so 'yan tapos, pagka may nakita kayo dito mga ka-e-bike na apat na wire dito. Yung socket dito, apat. So, ito naman yung sa ano natin, sa headlight. Sa ilaw natin to mga ka -e bike So, ito yung negative. Ito yung positive. Tapos, ito yung sa ilaw natin, sa supply ng ilaw natin. Itong dalawa na to. So, ito yung ito yung positive, yung gray. Ay, yeah, yung brown, yung brown. So, yan. Tapos, ito yung negative. Ito naman yung sa ilaw na natin kung susupply tayo ng high and low. Kung mag-high tayo, so, hindi ko lang sure kung ito. Kung mag-low naman tayo, so, yung itong puti na to. So, yung kung sa ilaw nyo kasi, kung tatlo lang yung ano nun, yung sasakit nya, so, pwede nyo naman palitan palitan nyo na lang ng ano, ng socket para gumana yung ilaw natin so, yan tapos na tayo dito sa parting taas ng harness natin so, pupunta naman tayo dito sa ano na sa kinakabitan ng battery natin so, yan so, may makikita kayo ditong pinagkakabitan ng battery natin yung wire na to na mataba na to tapos yung isa is putol sya so ito mga kaibay ang wire na to so doon naman nyo to itatap sa negative ng battery natin tapos yung itong putol na to doon naman to itatap natin sa may ano dito sa breaker natin so ito yung breaker balatan nyo na lang to ng medyo maliit lang tapos 'yan, ilak niyo 'yung 'yung tornilyo doon, 'yung screw doon. Tapos 'yung isang wire noon. So ito 'yon. Ito 'yung wire niya. So balatan niyo na lang, lang 'to, tapos isalpak niyo dito sa kabila. So nakaganyan na siya. So kailangan nang pagka nag-upgrade tayo ng e-bike natin, kung mas matas na 'yung battery natin mga kay -e bike. So, kailangan natin ng mas mataas na breaker. So, kagaya ng 150 amperes na to. Para hindi madali masira yung e-bike natin o mga ilaw natin o sa mga accessories natin doon sa e-bike. So, pagdating naman dito, ito, itong ano na to, itatap nyo naman to sa... Tapos, yung kasama ng mga ka-e-bike, so, ito. So, nakikita nyo naman tong sakit na to. So, ito naman yung sa may charging natin. Pag nag-charge tayo ng battery natin. So, kasama din yan dito sa uh, harness natin. So, dito natin yan itatap. Isaksak lang natin yan dito. So, standard na rin yan. Positive, negative. So, yan. So, dito natin. Dito tayo nag-charge ng sa may battery natin. Pag na nalulobat tayo. Nalulobat yung battery natin. So ngayon malapit na tayo. So dito na tayo sa ano sa pagtatap ng controller, sa controller na tayo. So yan. So ito may mapapansin kayo ditong wire na dalawa na to. So ito naman yung itatap natin sa controller natin. Doon sa controller natin may negative positive doon. So ito naman yung positive, ito naman yung negative. So para to sa controller natin. Pag nagtap tayo doon sa controller. So itong white blue. So para ito naman to sa speed natin. Yung speedometer natin. Yung makikita natin doon sa ano natin sa speedometer natin yung tinatakbo natin. Kung pumapalo ba yung speedometer natin. So ito naman yon. Dito ito naman yung socket ng yung wire ng speedometer natin. So, dito, sa ano naman, sa 1, 2, 3. So, kung magtataka kayo bakit wala siyang kulay black. So, standard na yan mga bike So, pwede nyo naman para sigurado kayo, pwede nyo naman lagyan siya ng wire na ano, papunta doon sa may speedometer natin. asa ah, sa ano natin, sa speed natin, sa 1, 2, 3. Kung gusto nyo. Pero ang sa akin kasi, hindi ko na siya nilalagyan kasi standard na to. So, automatic na siya na magwa 1, 2, 3. So, ito yung connector ng sa 1, 2, 3 natin. Doon sa may throttle switch natin. Tapos, ito naman yung ano natin, yung sa may throttle, sa gas throttle natin. So, dito. Yan, dito yan. Pag nag nagsisilinyador na tayo. So makikita ano ko na yung kanina dito. Itong wiring na to. So yan sa throttle natin to. So pagdating kasi dito sa connector na ng controller natin. So kailangan kung ano yung nilagay natin dun sa speed natin sa 1, 2, 3 sa switch. Tapos yung sa may throttle gas natin. So kailangan same siya talaga para hindi na tayo mag baklas kabit baklas kabit. So ito yung sa throttle mga kaibay ka. Ito yung sa throttle, ito naman yung sa 1 2 3 natin. Tapos ito yung sa speedometer natin. Kung yung speedometer natin is eh, makikita natin kung ilan na yung tinatakbo natin. So, pagdating naman sa ignition switch mga kaibay, so may makikita kayong kulay dilaw dito. So, kung yung sa controller nyo is iba yung socket nya, so pwede nyo naman ito palitan. Yung socket na to. So, pwede nyo naman gawa ng paraan para ano, malagyan ng ibang socket. So, dun nyo naman to ikakabit sa controller kasi yung controller natin is dalawa yung wire na kulay pula so dito yung isa tapos yung isang maliit na kulay pula so dito naman nyo itatap yon sa kulay dilaw ignition switch natin so yung itong wire na to mga kaibay. so hindi ko na rin to sinasama sa paglalagay ko So, pwede din naman natin tong ilagay sa mga ano natin, sa mga brake sensor or sa low sensor natin ng brake. So, ito yon So, kasi sa akin, hindi ko na ito sinasama eh pagka gumagawa ko ng e-bike, pag nagpapalita ako ng ganitong harness na e-bike. Hindi ko na ito sinasama sa e-bike. Yung pagwa-wiring. So, pupunta na tayo dito sa pinakalas natin yung sa tail light natin. So ang tail light doon is kasama yung dalawang placer sa left and right. So yung placer natin dito na magkasama siya. Yan, anim na butas siya. So yung placer niyo pala mga kaibay is a uh, may negative positive kasi doon. So ang gawin niyo na lang kung ayun niyo na lang palitan to, yung socket na to, So, ang gawin nyo is yung negative noon, ipagsama nyo dito sa itim. Doon sa placer na yun ah. Tapos, itong linya na to, itong dalawa na to, yung light blue, saka yung orange. So, ito naman yung sa placer natin. Yung sa left and right. Tapos, ito yung positive. positives ng taillight natin pag inon natin yung, yung switch throttle natin so ito yung magsusupply. supply tapos ito naman yung sa brake sensor yung brake light natin yung kulay green yellow yellow green o yellow green so ito naman yung wire ng yellow green so nakita nyo yung, yung kanina do sa harapan So, sa harap ng ano natin yung yellow green so ito yon ito yung yellow green na yon so pag na merino tayo so pag nagdikit tong dalawa na to so magsusupply na dito siya ito na yung magiging positive ng ano natin brake -like. light tapos yung negative ito yung kulay itim So, yan lang mga ka-e-bike. So, kung gusto natin maglagay ng mga dagdag ilaw, yung mga ilaw na pampaganda sa ating e-bike, so, paano tayo mag-tap pala ng wire nun na 12 volts? So, ang gawin nyo mga ka-e-bike, kunin nyo tong wire na to, ito yung negative nya, ito naman yung positive nya. So, dito tayo magtatap para pag sinwitch natin dito yan so dito pag sinwitch natin dito pag inon natin yan so iilaw na yung daylight natin pati yung mga kinabit natin ng accessory sa e-bike yung kagaya ng mga ilaw so pag inon naman natin to ito naman yung sa ilaw natin sa may headlight na natin to So, same lang siya, gagana din siya kahit patayin nyo yan tapos inon nyo to so gagana din yung tail light nyo sa likod pati yung kinabit nyo na accessories sa ilaw nyo so pag pinatay nyo naman to tapos pinatay nyo rin so patay lahat patay lahat ng ilaw nyo pati yung accessories sa ano natin sa e-bike natin So yan lang mga ka-e-bike, maraming maraming salamat at sa walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. So sana may natutunan po kayo sa aking konting tutorial lang. So gusto ko lang makatulong sa sa inyo para kahit pa paano eh, may magkaroon po tayo ng experience sa about sa harness. So yun lang maraming maraming salamat sa mga kaibike. -e so, huwag nyo kakalimutan talaga, ilalagyan nyo to na electrical tape. So, kung mapapansin nyo is ano pa siya. Wala pa siyang electrical tape pa. Lahat yan. Pati dito sa pinakadulo nya. So, yan. So, yan lang mga kaibay. Ah. Maraming maraming salamat talaga sa inyo. Sa lahat ng mga sumusuporta sa aking YouTube channel. At sa mga lahat ng mga nanonood. At sa mga nagko-comment. So kung may katanungan kayo dito, kung may hindi kayo na intindihan po sa aking vlog na to, so pwede kayo mag-comment sa akin. So sasagutin natin 'yan. So 'yan lang. Uh, Merry Christmas and advance happy new year po sa inyo lahat.